Yo, what's up mga katambike? Long time no upload. Finally, 2,000 kilometers ng aking sword hubs. Let's go! Sound check. 2,000 kilometers. Sound check. Sword hubs, 6 pulse 3 feet. Maganda pa rin ang tunog. Tunog class A na i9 at Hydra. Frisking. Yun. Bagong bike wash yan mga katambike. Tapos bagong chain wax din. Ayan. Naglalaglagan pa yung mga flakes. Ayan. Chain wax. Meron ako dyang tutorial paano mag ng chain wax. Goods na goods pa rin. Wala namang issue tong sword hub 6 pulse 3 teeth. So ayun lang mga katambike. Ride safe.